Anong huli mo? Isda? Dugtot. Dugtot. Nasaan dugtot? Nandiyan sa box. Sa box? Ayan, pabalik na kami sa bangka. Harvest na naman yung green jab fish. Lalaki. Laki. Gar, gusto ko sigot itong salong ko. Ayun, di nga na ako nasigasin kung salong. Siguro ito, gigit na yan. Wala na siguro. Ako, gagawin ko mo. Pero yan yung mga nahuli.
ang last na pangat kasi kakain na kami. Babalik kami mamaya. I'm so hungry. Anong huli mo? Isda? Dugtot. Dugtot. Nasaan dugtot? Andiyan sa box. Sa box? Nagbugtot na. Nagbugtot na. Hugasan mo na. Ang palit kinato ko lao. Malang mga ano. Malaway. Palit ang gamoy. Doon na magapon na. Sur ice. Mga kutisyon lagi bla. Sur ice. Ay, dun. Balita lang doy kasi kung nakakap.
Ayan, pabalik na kami sa bangka. Harvest na naman yung green jab fish. Lalaki. Pabalik na kami sa bangka. Tumakas na naman yung alon.